Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Pagkasalitaan ni Jessa nga napauluan, pauyo. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tagas taon iti surun luksaw ken gurak. Ilibagan ni nanang manong nemi nga sa anak pa ilang nga agin enroll. Ket makalawas pa'y mangruginton ti klase. Idi nga panaglulukat ti klase manong nemi. Third year college ko kuman, iti kursok nga nursing. Siyempre, ilibaganan ti kasta manong nemi, ti makdera kasigon. Oy, kasasalita ka ba ilang anak? Nagsubli ka tugo mo, abay! Awanin tinas ka ng pagsalitaan tayo, nanang. Katahan ka pa nga nalpas ka nagsalita. Ilaw-lawag ko keng kano apay nga, saan ka pa ilang nga maituloy, saan ka pa ilang nga makapag-enroll. Oray, saan yun nga-explain? Amuklat ta. Gabot ang masakit ni tatang? Kat saan nga makapagtrabaho, kasta? Kat amumat gaya, kat sungar ako na. Saan nga naskan pa nga explain nyo? No apay, gaputan mo kun. Awan ti pagpabasa yung kanyak, taglablama kailang. Dindatang, at masakit mat nga rod. Narigat pa yung agsubli nga, mapanag karpintero. Gapot ti kasta nga sakit na. Iso nga rito ko anak, nagsardeng ka pa ilang. Nagsardeng ka pa ilang. Api kasta ka. Ano ko matinam naman yung reaksyon ko nga rod? Agkatawa ak. Wen. Sige. Sige. Lagayong nagbasan. Kasi diyan nga rod. Marte ka kiti anak. Hindi ta kayo. Papadam. Ang bibiyang nyo sa tinong papanak. Basta nasakit tinakam ko. Ito nga kondisyon nyo. Ang moment lagayam dahil nga kondisyon. Napin nga sakit tinakam mo. Awate mo na balasan ko. Oh. Ang kayo mang mangigan. Nagpaamyan anak manon naming jakmat amon sa tinot turong no papanak. Aking balay ti papanak. Naging ka manon naming amalagip ko ni Arnel. Di agar arem kanyak manon. Tineksak. Arnel, ayan mo. Imbas nga text back manong naming timawag. Sinong bata? Namadawan ka mo sa tinuayin ko? Kawan, di mo sinong bata. Dapat timawag ka. Pasulita nga type. So tinawagan ka lang. Abay, damdaman mo sa tinuayin ko. Abay. Madi? Antak dito pala eh. Di ka agpalawag. Abay. Oo, ngarot kadwak. Sige, ano kita ta dilawag? Sige. Ibagak manong nemi no sa tinut pagkitaan mi. Gusto na tinagsak na manong nemi. Sige, sinarak na. Si Madak nga dagos manong nemi tilugan ko. Tadamat sumungsungad nga jeep manong nemi. Hindi ka kautak ti bulsak. Awan sa mat kwarta nga na yun, bulsak ka. Dito sa batla, cellphone ko tinala. Ni manong. Dagayam supli. Yung pag-atag ni nanang itay bigat na jak painted. Alaman na pagpletek manong nemi kagpalawag. Yung mga danon akong nilawag manong nemi nang ala kong tricycle kat imbagak doon sa dino papanak. Huwag manong. Iti Rizal Park manong nemi tinapanak. Iti may isang shed. Dito yung manong naming inururay ko ni Arnel. Nagayaya makpailang mata. Nadamatlod ko. Pagpalpalabas at ti oras, pangururay ka ni Arnel manong nami.
Inagring di cellphone ko. Nakatanong kan? Tandang ditoin. Oray nak. Gumatak ti meriendata. Dito pa lang mapandita pag merienda. Pag meriendata kumadtoy. Umay ka na dito yun. Imbaga na no sa din naman ng Navy. May isa ka iti fast food. May isa ka iti food chain. Iri kami merienda kami manong Navy. Dinamag na. Ito man pa'y. Si kapay yung tinagawis kanya. So kaya nagawis ka. Saan ka di? Sikat ng iba ka. Nga umay ka dito lawag. O sige. Siya tinagawis ka no siya. Ada ka di problema, Jessa? Masurunat. Nakagurat na kasi nga. Napasamak. Sino kaguram? Nanang ko Si Gamet ay inang guramit. Sana kami nga maituluhan ko kami maituloy tagbasay. Ano? Abay. Kahit nagsakit ni tatang ko. Hanang nga makapagtrabaho. Kanina nang mga tila ba? Katalo kang mga kakapsat. At dati high school dikitit kakapsat ko. Ikot mawatam ko maninanang mo, siyempre. Anak kabailan. Nangim no, kaya't na kumakit, mabali namat nga i-remedyo. Kas kumaitian niya, umutang. Di paglablaban na di agpa-advance. Kas di ko kinimagam ko makingkuhan na, maamon, masurunat. Kaya't mo, siya timang pabasa kayo ka. Nuko ka, pakalam ko magpapabasa ang kanya, kit pati si ka, kit di kagbasa. Agabubrakon. Kagabot ako bubrak. Di masuweldok. Isot itulong ko rin ka. Sigurado ka? Ano to bramit tayo? Masa ka na kiti, mga sasikaso iti pigari da Uncle Simeon. Munot sweldom. Dakil mo ta. Katuin. Kahit mo? Kita ba nga sa ano kahit mo lagi di kayo mapagbasahin na nga maklon na kon. Ha? Siyempre, hindi nakapay naklon. Nunubya kan, pagbasahin ka. Kaya saan ka pagkaroon naklonan? Kaklonan na katap no, dami lang serbi na pagbasahin ka. Sige. Nubya kan? Ano na? Marakop kan? Mabisito kan? Ano na? Ken, kalpasan makamerian data. Iti hotel? No, matan na. Ano ka sarbi na pagbasahin ka, no? Tinapot pagustuhan. Saka pa. Ibabawik ti pa ng sungbat ko king ka. Ano? Ibabawik ti pa ng sungbat ko king ka. Hanta pa lagnobyo. Uno saan sinong batang kaitay, itata, i-break ka. Timakdara kung mga naimi. Pimanaw. Uy! Hindi tayo ito naglisto ka pa uyo. Ay, subli ka. Jesak, subli ka. Kinamatnak manong naimi sa anak ng gawid. Mabit lang. Gura ka. Hindi ka man nakasta. Sige. Nuha mo kaya. Di ka matpilitan nga. Nang pagbasahin ka. Maamon. Di mo kaya? Paano? Kalalisto ka kami nagpauyo. Datang mo talang dagos ti bagamon. Ano sarbi na orta nagbasa ak? Kasunod nagsikuka. May tulog ko pati pa nagbasa? Kitahantang yung tulog nagsikuka. Gatangan ka tumaram. Sakayat. Di ka kahit na pagbasbasahin. Di saan? Disakan? Papada kayo. Sa dinuman itan man iti papanak. Ay, sa dinuman nga rot man iti papanak.
Nako nagtinakam kumanong name. Awang pa'y batok. Tila na kimpet kanyak nga bado manong name. Sa umot kwartak. Ano ka? Lumagawid ha? Awang pagplete. Tila mapampanunod ko. Edi ta sa pulak manong name no sa dinut ayan ni Arnel. Awang matan. Tinawagan. Hello, ana mayat kan? Talagang amin ni bagbagam. Abang orga timawag ka. Ayamon. Apay mayat ka lang? Haan. Akong pagpletek. Nagalisto kan tumat kami nagpauyo. Ayamo. Kanak pagpletek. Tsaka yan. Sige bye. Ay! Hoy! Arnel! Hello! Binaliwa ka tinawagan manong name. Sama na sumungsong-batin. Nagloko mo tinato ng Arnel. Diyak labi na guston. Timawag ka man, anantendeden. Inintip na ngatan. Nga lang, pasama ka na yun, Diyos ko. Naglukak-latan ti jeep manong name nga gawid dito ilim. Tinrantak manong name tinagtugaw iti sango. Guwapo ti driver ah. Paano mading? Ay, lugar mi amano. Among mo nagsamit. Jessa. Nagtupin kami among mo. Among mo ka ah. Manong. Among pagpletek ha. Among pagpletek. Kung kami inistoryak manong. Ngimsaan ko yung bagbaga manong nemi. Ti panagmirian dami kay ni Arnel. Nagpauyo ka, kasta. Muna ta, pagbasaan ni nanang ko. Nung kaya mo tagbasa, kahit ko. Marunong magastos mo. Apay katawa ka. Damdamahig nung marunong magastos mo. Di may isang asem. Imbaga ka mano. Agtaros ta di balay ta. Mga lahat. Tetit ko rin ka. Tapos may tuloy mo tagbasa. No. Ito agad ni misis mo, mat. Ako pa asawak si Kamet. Sigurado ka mano. Nanaganutain. Romel. Apay tulungan na. Apay dahas ti tumulong. Itian niya nga kondisyon. Amam na siya tumulong, awang kondisyon na. Msble ah. Takayat mo ang kondisyon at. Handam na magag lang. Nabagagking ka, di mo tumatlakayan. Isang ko lang ang ibagbaga. Basta tulungan ka. Ngaman yan to't supapak na. Kahit nag-thank you kanto kanya kaya, hindi datat supapak na. Pagkakurso natin na. Kaskas daw ka di. No tilalaki as kanya kaya kurso natin ka. Papada kay amin. Ti, kinabudno naman ng Romel. Anta kasi narak ko dilawa kitay. Agar-aram kanya. Kasi di matijaya na. Yung sungbatan nakpaya ko na. Sinong bata? Numyo kami. Tekwan, anta sa maling arasaas na. Ag hotel kam kano. So, pinanawa ko na. Baka tamat ti bagam. Saan? Siya ti tao nga dinaamot ti saan ko nga hangkong aramid ti mang pilit ti may nga tao. Madi ka ko naman kami na ta. Mayat ka. Mayatak. Basta on kondisyon. Ito makapagturupusak. No, kontakto amin nga intulong mo. Mabaling kong tumat nga bayadan, no. Makapagtrabaho ka. Nagtaros kam nga rod manong ni Miti Balayda. Iti dum sa agan di kiti pasahero. Iti sentro ti Ilim. Ito
doon ti balay. Nusa ka, muli ka ang panang. Sumber ka pa lang. Hanin, orek la tatuin. Basta sumber ka pa lang. Baka ano akong kaduatad ta. Nakalalisto ka nga gatap. Basta listo ka nga pauyo. Nalisto ka nga gatap. At dadagin na ganak kanyang dito uneg. At dapat ikabsat ko. Lan, umay ka. Sige. Nadanon mi idama nun na mi di kita kasawa. Iti salas. Adabuy-buyan da iti TV. Nang, dakon. Ne, di ka mo pa nagpasada pa eh. Kakagsublin. Aman, naglas tripak to. Dakaduak. Na, nagsangpad ka mo tintimanaw kang mi anak ko. Ay, hindi ka man lang matuloy agda kaya baro. Ano kasta? Pasahirok. The problema na isang tulungan. Agtuko ka. Labalasan ko, nagam mo. Jessa, nana. Ata. Kita mayat man. Anati problema ta. Dati anak may hamang tulong ka. Kababay na. Alagad saan nakaapilitan na, hindi mo kahit ngayon baga. Tangin kit mamintumit lang deta. Ang tulo. Sagot sa lutsudan, miti anak me. Irimuwaran manong name ni Manong Romel iti kwarto. Nanang, inakla itulod. Sakot lang arat paserok. Ang pila, galat paserok ang palawag. Sakto agawid. No, aglas tripa to. Alalala kita, sige. Nanahin kami pa, tata. Alawain, walasan ko. Agbagay ka anak mo ha. Nagwapo ni Romel. Napintas ka man. Kala masarsarakan ako na tinakam ko. Jaklag ka sa pulan. Talagang inanda kami nitilugan manong nemi. Sakbay, nintulog nak sa jabalay. Insardeng natin jeep. Iti may nga sirok ka algarupo. Abin sardeng mo? Mano? Dito yung ngitid ko ka. Oh. Bilangin. Sinurukak ti 5,000. Siyempre, masapul mo ti allowance mo, di ba? Masapul mo ti gatang mo ti things mo, di kita notebook mo. Dumapay. Adda kurang na, nakunin ka lang no ka. Mabaling ang cellphone number mo. Sige. Inalak ti kwarta, manong naming saan ko na binilang. Inalakti, intad ko king kuha ti cellphone number ko. Indayal na, manong name nag-ring. Naramat ti number ko. Teksan naglayo, ano tawagan na. Nood na pa'y masapol mo. Okay ba? Manong Romel? Abaya tulungan na. Ninay ito'y. Kanagpatulong ko gayam, tulungan ka. Kada dumat may tulong ko. Manong, ilistak na ito yan. Kit amin itag mo, ilistak. Tano, saktong tanda kwarta na. Isublito kang ka. Sige, nasukunam. Sige, nakaroden. Hindi makadanong kami dito bala, manong name inyo parkuban palang mo't ati sisarrak na. Hanin. Kamakambag na ito pa nagpilak. Tama sa akpa biyahe ang tawag sa to. Awang gayam. Ang nagayam na kahit muntong idagas ko. Nga, nagapot lawag. Kamoy panada? Balot. Makamukan tulad yan. Sige nga rin. Basta dumagasak to. Manong nemi saan ko nga nadanon na ng nitatang tinadanon ko iti kwartuda. Siyempre, hanggang makarwar at masakit nga rin. Tang? Anak. Musta ka yun? Stoy. Talaga ka din nga saan kayo makapagtrabaho? Kung nga may pagnanato may sangasaka ka na. Anakaro kami na ito ko. Ito jahakas la sa nga arthritis na ito.
Mga angkid din o, ipagkatapay ka din nga cancer of the bone. Ana? Diyos ko, di ka nagtalinid kayo na kastoy. Mahit nga tamat siguro anak, no? At adak kalagastusan tayo, tapno, may pagatus tumagas. Pasensya ka na. Gapot kastoy ang kasasad ko. May sarting mo pala tagbasa. Ituloy ko tagbasa, tatang. At amang tulong kanya. Sino? Yung Manong Romel. May isang jeep ni driver. Ito yan yung kondisyon. Awan ti kondisyon na. Pinabudo na lang tid kanya akong di kwarta. Nga osarek iti wansem. Sino ay nga Romel? May sakadag iti at jeep na to'y na pangpasahero. Na paralawag. Alak. Aganan at kalayan anak ah. Sabi ko mga rod na. Matungpal mo terapa mo magbalingan nurse. Hindi sumangpet digidi kaabsat ko manong name at sa baon ni nanang kadakwada. Gapon nyo, damanggam nagitulod kada kita linabaon ni nanang, manang. Ni nanang nga ron. Napanagala kada kita labaan na para yung tumbigan. Sige. Anak karo din nagluto. Tapno saan na palingan ni nanang tagluto. Di magas ngagpaiso manong name ni Manong Romel. Ala. Nagadumat na ito yung putas. Talong klase. Adalansones, grapes, ken apple. Isagot ko kaamin kang kada ito. Kas mulay bagbaga agaram ka kaniyat. Di pa nang tulong ko ken ka. Pasit. Hindi pa nang ipatag ko ken ka. Amom, hindi ko mapilang kahit ko tuwing pang pasyar ken kang mabay na kay. Yung paglakad din ta, nagluking ka kaniyat, kat na ibagam ti problema, kat yan, inawat mo madata nga, tulong ko ken ka. Nagyaman ak, Romel. Oh, awan pa'y manong ron, awan pa'y manong nan, ha? Di mo ka di kayat? Naman, ha? Kasano nga rin ni ko, ha? Ni Arnel. Saan ko anubyo na yan? Kahit ko lang matulungan na, so inaklong ko nga, imbabayog mit lang. Sino kaya kahit mo kanta kami? Siguro, sika. Ngayon saan pala ita, ha? Hampay na kompleto. Madab-develop pa lang. Check manam mo. Siguro makastoya talaga. Saan nga ni Arnel? Lodikat sika. Sige. Nanakaro din. Ipas nagputagbasa, ha? Uri ka duwala nga tawan. Aguri yak. Aguri ka. Aging ka makapagturpos ka. Ito na ang trabaho. Tulungan ka ba nga itigastos mga review kinag-board. Sabi ko mata, agbaling ka na, may ruwar mo to. Sabi ko ma, kanito na trabaho mo, may trabaho mo in-order ako. Inadal mo, isunton ti pa naging bagagiti, will you marry me? Pagkatawa ka. Kasi lang nakalaliston niya. Ang bibit lang natang orayan. Hamon to nga takid dawan nga ipaay ko ti pagkiking ka? No. Amo ka respeto rin ti ka ng babae. Kasta't pinagipatagkuking ka. Jessa. Kas lakait ka nga rakupin. Malaksid. No si kantot mga ibaga. Nga kayat mon. Ang kuntong ibaga. Siguro din kan. Okay, I love you. Abagtungit ka. Meaning ka di nga love nakmet.
uraya ka ma-develop nga nalaing. Diyak maawatan tiriknak, tada tiriknak manong naming nga para kay ni Manong Romel kat saan ko anariknak ni Arnel. Imbaglagid din manong nami ta naliklikak ni Arnel. Kasanun no, imanugutak ta kayat da. Ako talakam kano. Imbaglagid din manong nami ta talagang intrunak ni Apo Diyos itinasay-saya at nga lalaki. Nagbasak nga rod manong nami kit amin nga masapol ko, itawag ko kini Romel, itad naman. Adamat na kitikong daway manong nami nga, siyak iti umarakop ken ko ana. La, gurka. Kaspa iti panagyaman ko ken ka. Arakop lang? Amalan ng tumatan di kiti bibig ko manong nami. Sa mo pa nakikita unuin. Talaga, wait. Sige. Pas nang putagbasa, landanin. Naging kang wansem laingin manong ni. May salaingin nga semestre, agbasa agradwarak ton manong nimi nabayadan aminin nga naskin nga bayadan. Ini mapasamak manong nimi sangko ni namnam mapasamak. Ini padamag da kanyak manong nami nga na-disgrasya ka no ti jeep ngay manmaneho ni Manong Romel. Nekal alis tuwak manong nami nga napan iti hospital. Entap na ibagada manong. Nga maysa ni Manong Romel, manong nami kadagiti awan gasat na iti data nga disgrasya. May san, kadagiti nakumutan, hindi pura nga oles. Hindi makita ko no sa dinutayan na maano inaakop ko. Ano? Roel. Apimatan nga di mo na ore, di ba nagturidor ko? Gati nga, mairuwat ko lang, inibord ko na pagtrabaho ako. Di ba kam tutilyo, Mary, kasano pa ita, Manong Romel, kasano pa ita. Hindi pa na kayo mansayag na manong nami, siyak tadada nga nakaambantay latay tilungon na. Ay na, balasan ko. Mangang kamit maturog kamit. Nanganak itahin data. Ken, dito latamatan nga, ikidam ko. Numabaling ko, talagang saan ko ay panawan. Iba't pati mo unay tanak mi. Unay tata. Sayang. Apa yung isupay nga nakasayasaya nga tao, ginsut masapa nga pumusay. O nga rod. O rin nung nakabayad kan, kada tilasem, nakabayad ang amin ng nana. Kasanong to pa nga rin ti panag-review. Nariston to lang ni pamuspusan deta. No, adan to man na mabati, alakit ikanta kanto. Tapno damat la umanay, pag-review, pag-test mo. Umanay nga niya, no, mabati ako na yun. Ay napod no, nak-insure ni Romel. Na kami nga nag-anak, ti beneficiary na. Damala na. Sana kinsod mo ti jeep na. Sa ada urnong na. Urnong na ang ganay na ibagbaga kada kami. Pangasawa na kanukin ka. Hindi kami ito na ang mangala. Ititid mi keng ka tapos na makumpleto mo't laik ti tulong ni Romel keng kanak ko. Nagamanak na tata. Nagamanak. Yung nasasad ko, no? Si bibiyang ni Romel. Nasasad ko, no? At damat lang yung suna. Impanasak manong nami kaslak lamay sa balong anang panis. Iso na lang tinikat kumadlang data panis ko temporary manong nami idiag turpo sa kulo. Impay suda manong nami nginikandak ti kwarta nga ginastos ko.
kung nakatakwad ang sandang pampaminsanin, tamangan no magastos ko sa bali. No adalang masapol ko, umayik no ka mga dumawat. Huwag ko na damay. Kasla dalat ta iti sibay ko ni Romel manong nami iti panagrigna. Dati panagreview, nakapaspas na ka, ay ka manong nami di mapana ko nag-take the board ko. Kasla kasasarita klatan ni Romel iti abay ko. Kaya kari muarte resulta manong nami kita karagragsakak ta may sakar it na karwar, may sako ng registered nurse. Nakastrekak ba nung name as regular nurse iti may nga private hospital dito'y probinsya tayo. Ado di kita agar-arim kanyak manong naming saan ko idang yung kaskaso. Kasla saan ko pulos nga may wagsak iti pusok ti panagayat ko kini Romel. Ngam kalpasan di talong atawen sipot pimusay iso na manong. Adan dinteng nga sabali nga Romel iti biyag ko. Sabali nga Romel ko nakta Romel matatnagan na. Manong nemi, napasyente isuna. Na disgrasya. Katsyak timang pambantay. Naging ka nakita nga Romel tinagan na. When manong nemi, idi rumwaran iso na ti ospital, umay nakmitan pinasyar dito'y balay. Namo na nga deeb ko karatangal daw. Na makasapol kang kanak. Romel? Romel ko lang. Si bibig ni Romel. Romel tinagan na nanang. Ay, anak man no day di Romel. Inyos tarayak kini Romel the second manong nemi, di may panggap kini Romel the first. Saan ko ni si istorya pa ni Arnel, di lang Romel manong. Kastagayang. Kahit mo sa wen, kabayatan na pagbasahin na ka. Awan na pasama kayo. Awan. Ikabuta ka lagang respetar natin yung babae. Nag-asarak nga ron nga Romel may kadwa. Basta. Gabot ipat pareg ko ni Romel manong nemi. Tagkaugali da ka di muna nga Romel. Inaklon ko. Kaya iso ita manong nemi iti asawa. Uwan. May isang accountant ni Romel, mga opisina iti bangko. Idinto ta. Intultuloy ko mati kinanres ko iti ospital, iti San Nicolas. Nadaan kami iti duwang anak manong nemi. Nadaan kami iti bukod nga balay, ket dito'y San Nicolas and manong nemi iti nakaalami iti lute nga dito'y ang tinagbalayan. Basta rin na kumasuhan sa rong karno ka sa di balay manong nemi ket kinabudno na. Iti ata kwartakon, wahin, impa kumpain ko ni tatang manong nemi iti pagtatrabaho ak mo ospital. Ket kasi na po Diyos manong, makapag na, talaga nga, saan nga, nagsubli pa iti panagkarpintero na. No, at dalagdain na ti balay may ang iso. No, da pukanan na, no, da pakusara na ti buneng, no, da ka martilyon na, ito balay may iso. Nagbasa mo't manong nemi, di kiti duwa pa kakabsat ko, babahin ti tulong mi, kini Romel. Kasi at wani ni Romel nga asawak manong nemi, dati na pulos ipaidam, nga tinulo isupakit ng dagdag ka na kami nga tulungan mi, da kiti duwa kakabsat ko. So nga nakapagturpos damat nga pagpapit. Na ito nga ron, ti pagkasalitak, manong nemi, kadagyaman naklauna iti anos mo ng ibasa, at sabi ko mat, at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti bihag, kaya kadagiti patag ka nagbuya. No saanak nga ta nga nagpauyo, idi. Nga nakisinara ka kini ni Arnel. Saan ka nga tamot ka nagsabat ti dalan mi kini Romel the first. Manong nemi. Siguro, nga kumamat na kapagturpos. Tego na manong nemi noan niya talaga tiniituding mayat teman mo no saan. Mapasamak na mapasamak. Tuwing nga rin, nagyaman nga pagaya mo, Romel. Romel? Jessa ko naman. Ay, Jessa. Uhay. Thank you, Jessa.